What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Boy Salabare po. And today's episode, nandito po tayo ngayon sa bayan ng San Fabian, Pangasinan, where located po itong Guanzon Honda Wing Shop. Yan po ay nandito sa Barangay Poblacion along MacArthur Highway, mga idols. So ito po, tayo po ibibisita sa kanilang branch because meron po silang mga bagong models dito na talaga namang inaabangan po ng lahat, especially the PCX 160 at ito ngang bagong-bagong updated version po ng Honda Click 125i. Yung nakita naman yung sa ating intro, ang ganda at ang astig po ng bagong modelo na to ng Click, kung saan binago nila yung color version plus the decals, mga idol. Nandito tayo sa Honda Wing Shop, San Fabian, from ating kaibigan na dealer. Yan po ang Guanzon Motorcycle Company. At atin pong binisita tong kanilang branch na to dahil grabe, ang dami po nilang display dito ng mga gandang bagong modelo ng Honda. Ayan na mga idols, yung ating iniintay, ang color white or tinatawag nilang pearl white, mga idol. Ang ganda po ng kanyang itsura, talaga namang parang bumagay talaga at lalong naging sporty looks po. Meron ding mga other color option kayong pwede pagpiliin, hindi lang po itong pearl white na to. Meron ding matte gunpowder metallic, yung black, vivid blue metallic, yan naman yung blue, nitric orange, yung orange color, at yung valiant red, mga idols. So yan po yung mga bagong kulay versions po para dito sa 2021 updated Honda Click 125i. Yan po ang number 1 na scooter ngayon dito sa ating Pilipinas, the game changer po. Talagang yung kanyang pangalan, talagang marami pong magaganda kasing features ang motor na to. At kung titingnan po natin yung specs niyan, again mga idols, yan po ay 125cc engine displacement at yan po ay liquid cooled na. Of course, single cylinder at yan po ay may PGM FI or fuel injection system. Isa rin sa pinagmamalaki niyan mga idols yung kanyang fuel efficiency. Ano po yan mga idols? Siya po ay may claim fuel efficiency figures na 53 km per liter. Ganun po siya katipid mga idols. So talagang practically pang daily ride po itong motor na to. Wala kayong magiging problema. At napakatipid sa kanyang gasolina. So mga idols, tingnan pa natin yung other features niya. Of course, meron siyang full LED lightings sa lahat po ng harap, likod, pati na rin ng kanyang signal indicator at ang kanyang position light. Yan po idols ang napaka-the best dyan. Very visible kayo, especially sa gabi. Very bright po yan. Of course, isa rin sa pinagmamalaki niyan ng 125 Click na to, yan pong easy to read digital na kanilang instrument panel. Talaga lamang nakadisplay na lahat dyan, yung lahat ng information na gusto nyo makita sa inyong motor. And isa rin sa gusto ko dyan, yung kanyang key shutter po, at talaga namang may combination pa yan ng magnetic para sa safety ignition po. At katabi rin ng inyong key shutter, yun inyong bukasan ng inyong seat. So yan po mga idols, yung mga features nyan, very secure po kayo dyan. Of course, convenient din po yan pagka yung ino-open nyo na yung inyong seat po dyan. Mga idols, mayroon din mga compartment dyan sa may harapan nya. Meron dyan sa right side at sa left side pwede nyo pong ilagay yung mga other essentials nyo dyan. Pero syempre, dahil walang takip yan, mabuti na puno nyo rin kagad pagka naglagay kayo dyan. Of course, yung kanyang fuel tank capacity 5.5 liters po yan at malayo-layo na rin mararating dyan. At isa rin sa pinagmamalaki nila dito yung kanyang U-Box. Yan po ay may capacity na 18 liters. Pwede po yung half-face helmet nyo dyan. Pwede nyo ilagay dyan sa loob na yan. So, pwede nyo rin ilagay yung other essentials dyan at marami kayong mga pipit dyan, mga idols. 18 liters po yan. Yung grab bar niya sa likod, panalo din. Medyo maganda yan, lalo na kung meron kayong passenger. At sigurado safe din po yung passenger nyo dahil malaki po yung hawakan niya sa likod. Of course, maraming magagandang features to. Yan po ay merong PGM FI fuel injection. Talaga namang sinabi mong Honda, yan po ay talagang super tipid po. At yan na rin po ay may liquid cool
sigurado ako na wala kayong magiging problema, hindi kagad mag-iinit ng inyong makina. Of course, enhanced smart power po ng Honda. Kilala naman natin yan. Siyempre, 125cc. Marami na nakasubok itong motor na to. At sa dami po ng bumili niyan. Actually, sa group page po ng mga Honda Click, marami po talaga. Napakadami po talagang Pilipino na nagustuhan itong scooter na to. Dahil na rin sa kanyang looks, napaka-pogi ng itsura niya, napaka-sporty, ang kanyang muffler design na yan, meron niyang aluminum end cap, panalong-panalo. At yung kanyang itsura talaga, yung kanyang DRL sa harapan na headlight, ganda rin. Plus, yan po ang ating nagustuhan dyan. Mga idols, very comfortable din pong sakyan to dahil na rin sa kanyang seat. Of course, yung kanyang harapan po ay merong front brake po yan na disc brake. At yan po ay CBS o yung kanilang combi brake system na tinatawag ng Honda. Of course, yung sa likuran niya, yan po ay mechanical drum brake lamang. At yan po ay merong suspension na unit swing. Sigurado ako na wala naman kayong magiging problema din dyan. Kasi nga, itong talagang Honda Click 125i na ito, talagang subok na, talagang matipid sa gasolina, malakas din ang kanyang power, plus sporty po ang kanyang mga looks, at talaga naman marami nagkagusto dyan. So sa Honda Motors Philippines, maganda itong ginawa nyo ito. Ang ganda ng kanyang decals, panalong-panalo talaga. Idols, yan po ang ating Honda Click 125i. Kung nagustuhan nyo po ito, magtanong lang po kayo at mag-inquire dito po sa Wanson Honda Wing Shop. Yan po ay sa San Fabian branch. At ito po ay located sa MacArthur Highway, Poblacion, San Fabian, Pangasinan. So sa other places po, meron din po mga Honda motorcycle shop sila dito sa buong Pangasinan. And kung gusto niyo pupunta sa branch na to, hanapin niyo po si Ma'am Daisy Ann Victorio at siya po ay mag-assist sa inyo mga idols. Tignan niyo po yung ating description box ng ating video. Nakalagay po dyan lahat ng presyo niyan, installment, down payment, at cash price po ng bagong-bagong Honda Click na to mga idols.